Magandang umaga po sa inyo lahat. At 30 ho ng Enero, bago tayo magumpisa ng embestigahan basta sa mga sumbong, kami po ay nagpapasalamat una sa lahat sa mga aming partners in the community service. Sino po sila? Magandang kilalanan niyo po. Panorin. Katuwang ang Hotel Sogo sa serbisyong publiko hatid ng hashtag Ipabitag Mo para sa ating mga kababayan. Libre, malinis at ligtas na accommodation ang hatid ng Hotel Sogo para sa mga nagre-reklamo sa Bitag Action Center na hindi agarang makauwi sa kanilang mga probinsya. Maraming salamat, Hotel Sogo. So clean, so good. Mula noon hanggang ngayon, nananadiling katuwang ng bitag sa si Mr. Chito Chavez ng Tinapayan Festival. Sa pagtulong sa ating mga kababayan, nagpapasalamat ang hashtag Ibabitag Mo sa kanilang mga libreng special breads na ipinamahagi sa mga nagrereklamo sa Bitag Action Center. Tinapayan Festival, ang tinapay ng Maynila. Ping Ping's Lechon, freshly roasted native lechon every day, handang ping ping For orders, visit Ping Ping's Lechon Facebook page or call 0915 532 4382. Ping Ping's Lechon. Ngayong 2024 Iniyahatid ng Max Mango Food and Refreshment Corporation ang Max Cafe. Libre mga iced coffee at iced choco para sa mga nagre-reklamo sa Bitag Action Center. Salamat kay Ms. Giselle Quinones sa tiwala at pagsuporta sa adwokasya ng hashtag ipabitag mo. Max Cafe. Taste the maximum amount of cafe. Kami po'y bukas, alas 8 ng umaga pa lang hanggang alas 2 po ng hapon. Nakikiusap po kami kung kinakailangan po agahan yung pagpunta sa aming building. Uh, Stricto po yung security namin. Kaya intindihin nyo rin, may ginagawa po sa harapan. Ang ayo po talaga ng aming mga bahay po, eh, mga, mga buildings katabi namin, ay eh, nakapira sa labas yung mga tao. So, ngayon, kami po ay matatagpuan sa 102 Timog Avenue. Yan po yung Ritual, Ritual Center, pangalohon building sa Timog Avenue. Ano mang reklamo at sumbong, agarang aksyon, ang kinakailangan, solusyon. Nag-iisang pampasang sumbungan. Ito ho'y pagdating sa tulong at serbisyo, may tatak, tatak, bitag, apos, si Ben tulfo. Ito po'y Hashtag Ipabitag Mo. Ngayon sa Pambansang Sumbungan ni Ben Tulfo, Hashtag Ipabitag Mo. Strike 3 sa Bitag. Placer 8, muli na namang inireklamo. Inisyong cheque sa mga pobring rider, tumalbog. Lumapit ako sa Bitag dahil sa St. Martin. Dapat eh, may makuha ako, hindi ko makukuha. Ang expect ko nung mamatay yung kinakasama ko, may matatanggap ako. Wala akong matatanggap. Yung first family doon yung makakapag-claim. Menor de edad na yaya ng apo ni Kapitan Hinipuan, nanay ng Dalagita, humingi ng tulong sa Bitag. Ang lahat ng yan, iimbestigahan at aaksyonan sa hashtag ipabita Mo. Bago tayo mag-umpisa lahat, ganito po ang ginagawa namin sa nag-iisang Pambansang Sumbungan. Pambansang Sumbungan po. Ha Hashtag ipapitag mo. Kamakailan, kung inyong matatandaan, inilapit po sa atin yung mga problema po ng mga basurero po ng Quezon City. Sila po'y uh, nagtatrabaho po sa Ice Whims. Kaya, kung inyong matatandaan, naglabas na po ng Senate Resolution 914, iniha-in po ni Senator Jingoy Estrada, para po rito Ito pong lumapit sa amin. Nakikita niyo yung video niyan, Si Senator Jingoy. Ngayon, ang ISWIM International Solid Waste Management Integrated Specialist Incorporated. Ang haba-haba na. Ang papangit naman ng serbisyo Bastos. Humaba na po listahan ng mga ng garbage collector. Sa ngayon, halos isang daang complaints ang hawak po ng bitag. Ayon po sa mga garbage collector, lumakas ang kanilang loob simulang napanood ang tulong na ibinigay po ng Bitaga at sa tulong din po ng panggapan po ni Senator Jingoy Estrada. Sila po si Jingoy pagdating sa mga labor sa Pilipinas, ito ay domestic siya po. Yung sa pagdating naman sa mga OFW si Senator Rafi, ngayon nakipagtulungan po siya. So kami po nagsasabi kayo dyan ay kayo I-SWIM. Ihahagis kita ngayon sa tubig ng mga basura na yan, lulunurin ka namin. Sasample lang ka ngayon sa Senado, potok sa buho kayo. Ang kakapal na mukha niyo, papasahod kayo ng 1 peso and 20, uh, 125 pesos. Mas mahal pa yung hamburger. Pasa ko sa mga sikmura uh, sikmuran niyo yan. eh. Makakatikim kayo, umagang umaga pa lang. Ito, pinainit niyo ako. Hmm. Okay, change topic! Eto naman. <laughs> Ito naman! Ito, Mariosep to to. E, isa pa to. Baka pati ito mapapatawag to sa Senado eh. Kanino kay Jinggoy? Placer 8, strike 3 na kayo sa bitag. Inish yung check-in ninyo, kakapalamuhan na sa mga rider. Pati ba naman ang rider? Parang dinudugas nyo, dinubudol ninyo. Enero na taong matatandaan, enero po ng bitag. Ang reklamo ng isang grupo ng delivery rider laban sa Placer 8 Logistic Incorporated. Yan po, last year. Ang kanilang reklamo, a delay na pasahod at hindi pag-remit ng Placer 8 sa kanilang mga beneficyo. Last year po yan. Ang Placer 8, isinuka ng Shopee matapos manghimasok ang bitag. Agad naman nabayaran ang mga pobreng rider nang nakipagtulungan rin ang bitag. Pero meron po silang kulang. Ano pong kulang? nag-issue po ng mga check ito mga potok sa buho no? na to. So, pumasok na po yung labor ang reklamo laban sa Placer 8. Ilang beses na sundan hanggang itong Nobyembre, nakarang taon, kung saan nakipagtulungan na lang ng one rider party list sa Kongreso sa Bitag. Kaya, wala, kaya lang, wala, wala pa lang dating to eh. Hanggang ganyan lang kayo. So, mario Sir. Gusto ko yung investigahan ay eh para mahambalo ma siya. May dalad-dalang ambarito eh. Ngayong taon Na ulit na naman Kasalanan ng Placer 8 Siguro, maganda siguro Fly swatter sa inyo anyway. Kulang-kulang isang Ito'y kulang-kulang Sila kulang-kulang Pero ito may isang daan pong delivery rider Muli na namang dumulog sa aming tanggapan Upang magreklamo ito po yung mga pobreng rider binayaran daw sa Placer 8 sa pamamagitan ng post-dated check. Talbogan. ang kakapal na mukha niyo. Pati ba naman mga rider, dinugas ninyo? Subalit so, balit, ang mga isyong check, ito malbog! Balikan po natin sumbong. Ito, panorin Humingi po kami ng tulong sa iyo, Sir Bentul po, sampu po ng aking kasamaan sa aming agency po dahil sa aming mga salary, incentive, tsaka 13 month po. Dahil sobrang delay na po. Niyaniho po, niwala kaming matatanggap na nakakausap sa kanila o magtetek sa amin. Placer 8 okay. po. Placer 8 po. Oh, anong place? Placer 8 pa rin? Opo, opo. Ba't tinayaran na kayo? Yun lang mga nagpunta po dito ang nabigyan po eh. Ah! Three weeks po nung after ng pagkasimula po namin sa agency, hindi na po siya inulog hanggang ngayon po. Six months, mahigit na po kami nagtatrabaho sa Placer 8 po. 600 plus po ang nakalta sa aming monthly po. Hindi po naging issue namin sa South po. Delay po hanggang ngayon po. Hindi mo po, po binibigyan nilang ngayon. Alam ko na problema ninyo. Modus to eh. Yung mag-i-issue ka ng cheque, pagkatapos tatalbog, tingnan natin kung sinadya ba. Ano nangyari sa cheque ninyo? Ano tumalbog? sir? Wala pong pondo? Hindi, Tumal, hindi. Tumalbog. tumalbog. Pag ang cheque tumalbog, patingin niya. Pag ang cheque tumalbog, ito'y isang krimen. Sa pamamagitan ng Batas bansa BP 22. Ito'y isang uri ng stapa. Pag susulat ng cheque na hindi pala totoo, isang uri ng lang. Ano ba to? Bakit binagyan na kayo ng post-dated check? May utang ba sa pa, pa inyo o so advance to? Nakiyaki po nila eh. Yung taon na po yan. Ilang taon na to? Dalabo kayo ba yung dati nung nakaraan taon? Okay, okay, okay. okay. Mo rin? Ano okay. po? Ano po? Ano ba ang pangalan ng kumpanya niyo? Ah, buhay pa ba yung mga patay ng mga... Yes okay. sir. po sir. nag pa po sila. So, ganito. So, lahat ng mga check-in na tumalbog nitong Inero sa bawat isa sa kanila, kunin natin lahat-lahat. And then we'll see exactly, and then we'll ask exactly kung ano yung naging problema bakit tumalbog na sila ba na naisyuan. Eto na naman, mga boss. I iba to, ano? Nagbayad nga sila, pero ang kanilang mga check ay nagtalbogang ka kakapal na muka. Pambihira naman. Ninanakawan niyo mga empleyado niyo? Nangungutang kayo sa empleyado niyo? Nagbabali kayo sa pamamagitan ng post check, check? Papangakuan niyo? Ano kayo naging... Kailan ba kayo naging networking? Buyset! Baka kasama natin ngayon ng sa studio, mga nagre ng writer. Marami po sila, ha? Kaya lang, ito lang po pwedeng sama po natin. Si Ryan. Sino si Ryan? Ayan si Ryan. Si Benedict. Sino si Benedict? Si Melody. And is Danilo. Medmar. Mike Anthony Leonel. Ayan, okay, sige. Kasama po natin sila ngayon dito. Ano, ito. Okay, bagong lahat, ang mga nagrareklamong riders ay nagsimula magtrabaho sa Placerate Logistics sa taong 2018 at, at taong 2019. Sila ho'y naka-assign sa iba't ibang hub. Quezon City, Pasig, General Trias, Stanza, Trece. Ito ho'y Martires, Silang, Dasmariñas, Imus, Bacor, Cavite. March 2023. Ina reklamo ng mga rider ang Placer 8 sa NLRC dahil sa hindi tamang delay pat at uh, delay pasahod at paghulog ng kanilang mga benepisyo. Sa laging desisyon ng NLRC, kailangan bayaran ng Placer 8 ang mga writers sa pamamagitan ng pag-issue ng post dated check. Ito pala yung dahilan din problema. Ba't nyo ginawa ito? Kayo naman dintek na masano sa NLRC. Binigyan ng pagkakataon, pandugas pa eh. Nag-issue ng mga postdated check, talbogan. Nakakahalagang 15,000 pesos buwan-buwan hanggang mabayaran ka buwang utang sa mga writers. January 20, 2024, tumalbog ang kanila mga check -in na inisyo. Itong Placer 8, ayan po mga check talbogan po. So, yun po ang dahilan kung bakit sila po ay pumunta sa atin. Parang binudol, dinugas. Suwine tik. Kumari naman to. So ngayon, ito pong si Conrado John Placeros, makinig ka Conrado John Placeros ha. Kinig ka, Kinig ka. Hindi ako nagbibiro sa iyo ha. Kinig Ibahin ibahin mong tool ka usap mo ngayon ha. Si Bento, si Bitag to. Wala akong sinasanto kahit sino, kahit impierno pa nga na tutog ising ka namin, hindi ako nagbibiro. Yan po. Si Conrado John Placeros, owner Placer 8 Logistic Express. Yan po. At uh, ngayon si Kuiri Diane Ulip, as boy, Human Resources in Placer 8 Logistic Incorporated. Ngayon, sila po. Ito naman po ang kakausapin natin bago lahat. Ngayon, mga tingnan po natin kay, kay tatawagan. Bago ngayon lahat. Okay, sige karamihan sa inyo yung pumunta last year sa amin at pagkatapos nakipag uh, nakipag um, transaction or nakipagtawaran, nakipag-arrange o ano man yung ginawa nila doon sa NRC. Yes, and kabahagi doon sa sinasabing uh, well, uh, settlement is issue kay ng mga post-dated checks. Yun ba yun? Yes, bro. Kasi karamihan sa inyo, puro post, yes. ang daming post-dated checks. So, lahat kayo, 15,000 every month. Tama? Yes, po. So, nakita ko pa yung mga ibang check ninyo uh, uh, Pebrero, Marso, Abril, Mayo So, mahaba yon So, I hope kung nanunood po sa atin ng place, right? Makinig ka, Conrado, ha? Jong, makinig ka, Jong, ha? Jong, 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 makinig ka Pakinggan mo na may ikin, ako nabibiro. Ikaw at ang iyong kumpanya Kung tutugisin namin Lahat kayong miyembro ng korporasyon ninyo na hindi nyo maayos sa ayos to, pwede kayong sampahan ng kaso sa inyong pagiging korporasyon. Eh, sasabihin na po natin, kasalanan ninyo lahat. Kasalanan ng isa, kasalanan ng lahat, kasalanan ng mga board members ninyo. Kung ikaw ay chairman, kung ikaw ay presidente, lahat kayo pwedeng managot. Pwede kayong sampahan ng staffa. Ngayon, kung hindi mo alam, hindi ka pa nakakatagpo ng kapareho ko. Ipakikilala ko sa iyo, huwag mo kaming niloloko kapag lumapit na sa amin dito. Kasi baka ito gising ka namin, maipot kasi yung lawlaw -law na karoson umayos ka. Kaya ngayon, mm -hmm. sino ba sinasabing willing to be interviewed? Ano ang no, sinasabi nito? Willing to be interviewed on the phone. Shopee daw mismo ang nagpahirap sa placer. Eh, talaga? Sino niloloko mo? Eh, ngayon, gusto mo sabihin, unless kung paguntugin kong ulo ninyo, Shopee, tsaka kayo, pare pareho lang pala kayo, wala naman akong pinapanigan sa inyo. Eh, kung Shopee man yan, kung Chupi man yan, pareho lang tingin ko sa inyo. Kung kayo nako unless nagkakasabwatan kayo, sige, maglaglagang kayo. Sige, at tawagan to para makausap natin dito. O, oh, makinig ka. Tinawagan ko isang pamangking ko dahil kilala ka, nasa litrato, ha? umayos ka. pamangking ko yon iba ako. So ngayon, wala akong pamapakialam kung sino pang tulfo na lapitan mo. pagdandito ka sa akin, ibang tulfo to. Hindi basta tulfo, bitag yung ang aayos sa'yo. Maayos ka. Okay. Di. Ngayon, dito tayo. Ilan ang checking in-issue iyo, Miss? Apat po. Sa apat na yun, isa ng tubalbog. Hanggang um, January, February, March, April. Tama? Yes po. Mm -hmm. Uh, deposit mo? Ay, hindi po. Hindi pa pa dinideposit? Kailan, mag, uh, kailan mahihinog yung check-in mo? Dapat po January 20, nakapag-entash na po kami. Nakapag-ingkas kayo? Kaso hindi po. Tum wala po laman. No, pero tumalbog yun siya. Oh, okay? tumalbog. in encash mo, kaya lang pagdating sa bangko, insufficiency of fund. Yes po. Uh, no sufficient fund. Tama. Si tumalbog yun. Apo. Oh, Pag ang isang mo sa bangko, diniposit mo. Pagkatapos, sinabi ng bangko, binalik sa'yo. Walang walang pondo, baitay ka muna, may problema yun. Yes, sir. Oh, okay. Anong pakiramba mo nung binigay mo tapos na walang pondo? Okay na sana, 15,000 na na sana, naging bato pa. Una po, nakakahiya po sa bangko. Pangalawa po, kailangan ko po yung pera. Kasi pampabinyag po yun eh. Nakalaan po yun. Wow, na. Nakawa ko sa no? Huwag ka mahiya. Okay lang. Lo... Hindi, hindi, hindi ka dapat mahiya. Yung walang hiya, si Jong. Paka walang hiya. Alam mo bakit? Ba't ko sinasabi, hindi naman ikaw ang nagkasala eh. Ikaw yung binayaran ng cheque, pagkatapos ikaw nilin lang. Para sa akin, Huwag ka mahihiya dahil hindi ikaw ang nagnakaw. Okay? Okay. Sino to? Okay. Si Jong. Jong, magandang umaga sa iyo. Salamat na uh, humarap ka sa akin. Apo, uh, idol, uh, idol, pasensya, pasensya na po. Medyo kinakabahan lang din po. At uh, gusto ko na rin po magsalita about dito dahil uh, ilang taon na po kaming nahihirapan dito sa sitwasyon namin mayroon po kasi mga bagay-bagay na hindi po namin pwedeng i-disclose. Pero sa ngayon po kasi na iipit kami sa sitwasyon na kami po eh, mayroon namang mga dokumento na talagang hindi kami binayaran boss. Okay lang po yun kung nakapagsalita po kayo again sa amin. Okay lang po tatanggapin ko po. Pero ngayon po magsasalita po ako kasi um, regarding po sa mga cheque po na sinasabi niyo na binayad sa mga riders. Unang-una po uh, idol... Ano po bossing? bali yung mga cheque po yan, ngayon lang po yan na payment, yun na hold. Pero hindi po siya talbog. Pwede po nila inkas yan sa Friday. Kasi sabi ko nga po, makikiusap ako na yung mapondohan lang namin. Kasi po sa totoo, gumagawa po kami ng paraan para po mabayaran silang lahat. Dahil libo po sila ay dole. So kung makikita nyo po sa dole, nandiyan po yung mga payments namin. May mga proof po kami. Nagsisika po kami ay dole nag aso uh, si uh, ano kami na mga ano na assets namin na sa satisfaction na kami na para para mabigyan po namin ng payment Nationwide po kasi yung mass resignations yung mula po nang uh, nagdesisyon din po si Shopee na alisin kami so medyo malaking impact po talaga sa amin pero okay lang yun boss gumagawa kami ng paraan para mabayaran sila so ngayon po yung mga riders po namin na nandiyan hindi po yan, sir, tawag po. Pwede po nila yon i-redeposit. Ngayon po, sir, yung hakbang po naman namin sa legal na hakbang namin para po sa Shopee, nandun naman po kami sa senaryo na talagang ipapile din talaga namin yung para sa amin. Which is, I'm willing to represent po yung mga dokumento na hindi po nila binayaran sa amin. Nagsakripisyo po kami, idol. Iba po naming riders na bayaran po namin nationwide yung mga check nila. So talagang mahirapan talaga kami, lulubog kami kung sinabay-sabay kaya ang schedule po namin sila. Ngayon po, alam ko po yung mga yung mga uh, pakiramdam nila na po sila diyan para lahat alihin yung cheque. Eh. Nakiusap lang po ako hanggang Friday lang po bigyan nila kami para naman po uh, baka gawa pa ako ng paraan. Kasi mo sa totoo lang, sim simula last year hanggang sa November, ginagawa ko lahat ng makakaya ko kasi sa totoo lang naghahanap pa ako na possible pa namin mag magiging clients at the same time mga obligasyon namin di po kami tatalikod yan sir idol sa mga ano po sa mga riders po namin obligasyon po namin yan pero naintindahan naman po kami ng doli kasi talagang sinabi ko sa kanila ito po yung sitwasyon namin so sir ako sir uh, on air naman tayo, totoo ako nagsasabi, up ako para lahat ng obligasyon ah uh, ma matapos po namin about sa mga riders. Kasi po kami, nagda-divert na lang po kami kung ano yung natitira, yun yung pwede namin. Ano, nagsisikap kami sir, hanggang sa matayo namin yung kumpanya. Kumbaga, ako lang sir, isimpleng is negosyante, hindi kami ganun ka kalaki. So, ganyan pa yung ginawa sa amin. Pwede naman sila pumunta sa amin makipag-usap pero yun nga lang, may kanya-kanya sila. Kasi may GC pa naman monitor po namin yan. Punta tayo sa Tulfo para mabilis. Eh, may proseso naman po. Kaya nga kami nakiusap sa dolim hindi kami tatalikod. Ito lang po, bigyan nila na kami ng batch by batch kasi libo po ito. Kahit sinong kumpanya po, sa totoo lang sir na magkaisa sila, mas resignation. So, ginagawa po namin ng batch by batch na check. Eh. Ngayon lang po, idol, makikiusap lang po ako hanggang Friday lang po. Okay. Okay, po okay ganito. John, unsa sa lahat. Salamat. At uh, ang uh, pagtawag mo sa amin ay yan ay tinatanaw ko. Uh, yan ang sinasabi natin ay paggalang. Ay, bibigyan kita ng galang. Kung ano man yung sinabi ko kanina, Salamat yun, eh, Pero, pero ako, gusto kong intindihan. Una sa lahat, um, yung sinasabi mo parang nagigipit ka. Ika'y negosyante. Hindi ako anti-business hindi kami anti-business sa BIPAG. Naintindihan namin ang business. Subalit may responsibilidad ang sino mang nagninegosyo. Ang pagninegosyo, hindi biro, particular kapareho sa inyo, ay eh, korporasyon kayo. Kung sakali okay, okay. kayo po ay nalalagay sa alanganin, gusto ko maintindihan kasi ang aming pagsusolve ng problema, hindi sa epekto, dahilan ng problema, gusto mo ba sabihin ng lintek na Shopee ang may problema? Ah, uh, opo, ang pupunta po ako diyan sa inyo, uh, okay. idol, i-present ko po, po 'yung ano. At okay. uh, sa totoo lang po, nag-iipon din po ako pambayad okay. Ko sa legal. Ganito. Sige, ganito muna. Sa uh, kaya ka uh, John nag-iimbestiga na ako. Pinakinggan na kita ang kahaba-haba ng explanation mo. Importante rin naman marinig ang panig mo. Balanse kami eh. at gusto namin maintindihan. Shopee pa talaga ang problema rito. Opo, meron po sila mga right. hindi right. po sa amin. All right. Idagaling ko po sa inyo. Okay, sige, uh, sige, sige. Para siya, maintindihan ito. ko muna, kung nakikinig man ngayon ng Shopee, makinig kayo Shopee, ha? Kami, wala kaming sinasantot. Hindi kami. Shopee, malaking negosyo yan. Although, malinis naman, marami namang uh, ang agresibo sila pagdating sa advertisement. Nakikita natin sa digital advertising. Nakikita ko yan sa mga YouTube. Matindi, kung minsan na manunood ka, sisingitan ka kung sino-sino mga damit niyan, mga semplang na hindi mo maintain. Kung babae, wala laki bang uh, lintik na yun, nakapalda o sino naman yung mga ginagamit nilang model nila, akong pakialam. Kasi nakakabuisit na pagdating sa advertisement. Sobra-sobra, ang laking binabayad niyan. Ang tanong ko rito, kaya ako nag, you know, kasi isinuka kayo ng Shopee at sinasabi ng Shopee, nagbabayad sila sa inyo. So, hindi namin maintindihan. So, at this point in time, Siguro, para makasiguro, para ma ito, nakakalintik naman to, eh kung ay Shopee, pinabalahura kayo, ikaw naman ang nagsabi, hindi naman ako. Total, narinig ngayon ng mga tao. Gusto ko maintindihan, bakit kayo tinanggal ng Shopee? Kasi ang sinasabi ng Shopee, hindi kayo, hindi nyo inaasikaso mga riders ninyo at nagbabayad sila, kaya't nagkakadelay-delay ang bayad nyo, kaya yun epekto ng problema ang nakikita namin. Ngayon, sino ba ang dahilan? Kayo o Shopee? Kasi ang sabi ng Shopee, kayo daw ang dahilan. Kaya nag-mass resignation ng mga tao kasi nagtantrabaho Pero sabi ng Shopee noon, last year, nagbabayad naman kami dyan, Mr. Tulfo eh. Bakit ganyan? Actually, idol, masingit ko lang po na yung sinabi po nilang last year po na nagbayad sila on time. Isa po yun sa so malaking ebidensya ko na that time hindi po sila bayad sa amin na ang laki po na utang nila. Hey, so, tanong ko muna. Uhun? Sige, sige. Tutulungan kita para maranig ng Shopee to kung sino man mga legal ng Shopee. Ganito lang uh, akong sabihin. Uh eh, sandali, sandali. Tutulungan falar, na kita. Uh -oh. Subalit, makipagtulungan ko sa akin. Opo, uh opo. -oh. Uh -oh. Kung sinasabi mo, ang inyong pangbayad ay galing sa Shopee, hindi kaya baka nag mo ng pera, nag-bayad iyo, nagamit mo sa ibang kumpa, nagamit mo sa iyan, negosyo, pagkataos na kalimutan mo itong mga tao mo hindi kaya hindi naman po hindi kasi parang ganito. ganun ang gusto ng Shopee uh, on-time naman daw sila kasi ganito hindi ka naman pwede magka-cash advance sa Shopee Siyempre, you know uh, service uh, first uh, and then you you bill tama so ngayon kung ano yung billing mo sandali muna sandali sandali hindi tayo nagtatalo i have to make a statement it's not for me and you to basically have a debate dito okay ako dinideretso ko para maintindihan ng tao Nagganito ganito kami sa nag-iisang pambansang sumbungan ipabitag mo. I know exactly, and I'm not here to argue with you. Rather, we're here to solve the problem. Now, let's solve the problem. You're saying ang Shopee ay eh, hindi nagbabayad ng tamang, uh, ito is sa tamang panahon. And you're saying, uh, ang Shopee is saying, eh, kung ano yung binibill nyo sa amin base doon sa serbisyo, kaya kami magbabayad. So, service first, you know, and then babayaran namin kayo. Tama? Di ba? Kung ano yung servisyo ninyo, tsaka kayo babayaran. Hindi naman siguro ibig mong sabihin. Ngayon, kung may problema kayo sa billing nyo, eh huwag nyo sabihin sa Shopee. Kung medyo hindi efektivo yung mga tao mo, inefficient yung mga tao mo sa bibil, madi-delay talaga ang sahod ng mga tao. Di ba? Kasi baka, baka kasi, baka sa internal yan, ang problema ninyo, hindi sa kliyente ninyo, kundi sa inyong management, sa inyo administration at papabayaan yung mga tao ninyo na google ang servisyo sa inyo. Kasi kung sasabihin ng Shopee, ang kapal na mukha ng Shopee naman para sabihin, hindi nagbabayad kami. Kasi meron din silang ebidensya papakita na nagbabayad sila. Ngayon, kung sinasabi mo, nagbibil kayo, e paano pag napakita ng Shopee na nagbabayad sila ng cheque? Doon sa sinasabing service after service, based on your contract, kung ano yung naservisyo nyo, yun ang babayaran. Pa, paano pag nagpakita sila at pagkatapos hindi tutugma sa sinasabi mo, be careful with what you're saying kasi naka-live tayo. At the same time, binibigyan kita ng pagkakataon para kung nakikinig ng Shopee, kung sakali, wala na ko interest na tawagan ng Shopee, chupi para sa akin yan. Kung dinidugas ka, eh binubudol ka, eh ang sinung, kung sasabihin ng Shopee ay sinungaling, mandaraya, eh, mandaraya na parang ninanakawang ka, hindi kaya? Parang gano'n gusto mo? Sinungaling sila? Uh, Dinadaya uh, ka? Di. Tapos okay. parang magnanakaw sila? Yun. Gusto ko marinig sa iyo. Sabihin mo. Uh, actually, Idol, salamat po sa magandang advice niyo po. Uh, actually po, nandito, nandito na po lahat ng dokumento namin kung sa ebidensya lang po. Meron po kami dito mga uh, billings na hindi po nila talaga binayaran sa amin. Kaya ito'y nagresulta ng malaking dagot din. So, ibig mong sabihin, at this point in time, may eh, outstanding balance pa ang Shopee? so ibig mong sabi, pakita mo sa akin hambalusin natin ng Shopee tutulong ako sa iyo kasi kung nagsisinungaling sa amin ng Shopee ay hindi po pwedeng dami sasantuhin yan. kasi una hindi hindi about me helping you it is about these people na sila yung talagang salaylayan ng ating lipunan nagsusumika, pag natrabaho may mga pamilya nabibilad sa araw na ulanan di ba hindi ganun kadali ang uh, rider lahat ng na elemento nasasagit nila aksidente ko minsan na nabubulyawan, naintindihan namin yan. Kaya ang tanong ko, ipakita mo lang sa akin itong ebidensya na talagang binudol kayo, dinugas kayo ng Shopee, hahambalusin ko ang Shopee, wala, hindi ako anti-business. Ang sa akin lang dito, walang puwang ang sino man papasok dito sa ating, ito sa programa namin na kami public service. Huwag na public kasi pag public, gobyerno eh. Hindi nga masikasi ng gobyerno. Community service kami rito. Nag-iimbestiga kami. So, ibahin natin. Ang public is gobyerno. Public office is public trust. Hindi kami tanggapan ng gobyerno. At wala kaming pondo sa gobyerno. Ang gusto ko lang sabihin, fourth estate kami. Pag anumang mga reklamo ay idinudulog sa amin, pinakikinggan namin, tinitingnan namin kung saan ang depekto. May problema ba sa sistema? O kinakailan umabot sa legislatura para gumawa ng batas sa legislasyon na para 'wag nang magpamamananta ang anumang negosyo tulad itong Shopee kung totoo ang sinasabi mo nang nasa sa ibaba kung ikay ay dinudugas ikay biktima tatayo ako para sa iyo patunayan mo kung ang Shopee okay, okay, okay. ay busado ang balusin ko wala akong pakialam kahit higante duende man mangyan ang sa akin lang dito boss sige inilantad mo na makikinig kami tatawagan namin itong Shopee na to kasi sa sinasabi mo Shopee ang may problema Idinulog ka na, pumunta na nga doon sa rider sa, sa rider party list nila Busita. Eh ngayon, parang walang nangyari. So ngayon, pumasok na kami ngayon, bumalik sa amin. So ganito ang gagawin namin. Mga rider to eh. So, ito ang gagawin namin. Pakikinggan kita, bumisita ka sa tanggapan ko. Upo ako, kasama yung aming CPA, accountant namin, tutulungan ka namin. At ito ang aming gagawin. Pag napatunayan namin, totoong sinasabi mo, hindi namin, hindi namin palalagpasin yung shopping na yan. Pero sa totoo lang, ebidensya. Resibo. Okay. Dokumento. Kontrata. Ko. Billing okay. against those outstanding pa rin. Pag napatunayan mo maraming outstanding na hindi nagbabayad ang Shopee at kayo naiipit, then malinaw sa akin. Maraming mga maraming mga uh, uh, outstanding balance itong Shopee sa inyo. Kawawa ka nga baka baka itong Shopee baka sa base sa paliwanag mo bastos. Walang puwang sa amin ito. 'yan. Ako Idol. Eh, sana po matulungan nyo kami mga maliliit na Pilipino, mga negosyo. Hindi, ganito mo na. Ah, gan, ganito. Conrad, Conrad. Korporasyon ka. Ito ang maliliit. Sila yung nagpapakindi hirap sila sa lansangan. Ganito na lang. Punta ka sa amin, patunayan mo na talagang totoo na dinugas ka ng Shopee, nagbibiling kayo, hindi kayo binabayaran, lahat ng bibibil niyo sa service ninyo, hindi kayo, hindi, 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 hindi patas ang Shopee, hey, eh, hindi po pwede sa amin yan. Pero, Sinabi mo ngayon, may ibang mga cheque ka, alagaan mo to kasi kapag ang mga checking okay. niyo nagtalbogan, ninyo nagtalbugan, batas pambansa 22, makukulong kayo dito sa Mario sa pag napatunayan, large scale yan. Lahat yan. hindi, hindi biro to. Okay, ito muna ang gusto kong sabihin. Ayusin muna natin to kasi nagtalbogan yung mga cheque. Anong gagawin to? i deposit Are you redeposit pa. Okay, redeposit sige. I-redeposit natin. Ano? Bibigyan ka namin ng pagkakataon. Patunayan mo na apo. pag, pag ito'y dineposit, may sapat na pondo. Dapat yung accountant mo at kung sino bookkeeper mo, kung ano mga initial mong check, eh, sapat yung pondo mo kasi pag kinulang ka, malilintikan ka riyan. So ay, ayusin apo. mo yung accounting mo, ayusin mo yung bookkeeping mo para hindi ngayon maragrabyado itong mga tao. Okay? At the same time, pagdating naman doon sa problema mo, tutulong ako. Pumunta ka sa akin. Opo, bibigyan kita ng pagkakataon sa aming uh, conference room. Sige, ipakita mo sa akin. Eh, eh ang shopping naman ang susunod sa amin, eh, dadalhin ko yan sa, di, sa, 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 ano, sa, Department of Trade and Industry. Papapasukin ko yan ng investigasyon na kumaari. Pati DOJ na papasok. Kapag hindi, eh, papasinado yung mga putok sa buhuna. Wala naman kung pakialam. At hindi ko sinasabing sinado para makita kung anong kakulangan ng batas at makikita sa DTI, ang DTI ko makikialam. Pero kung nangunod ng DTI, kinig kayo. O. Oh. Itong party na to, kung talagang ang DTI, pag nakita na talagang niluloko. Alam, alam ko kasi marami ko minsan mga pandurugas yan. Eh. Lazada, Shopee, pareho yung mga yan. Eh. So ngayon, ako yung sasabihin ko sa iyo, babayaran mo to, mag-good yung check-in nila ngayong biyernes. Tama? Apo, apo. Narinig ko ba? Again, ikaw. Anong gagawin natin, boss, sa kanilang check-in ng Talbogan? First and foremost, number one. Anong gagawin? Um, Ipapare-deposit mo yung biyernes? In-cash in, in lang po. Ipapare-deposit po. In-cashment lang, po, okay, sila. lang po sila. Okay, narinig nyo? Punta lang po sila. Okay. Punta lang po sa, sa banko po. Tapos, eh, in cashment lang po nila. Actually, okay. nakiusap lang naman po ko sa kanilang down Friday. Kasi okay. cash may batch, okay. batch okay. naman po Sige, yan. ganito. Bossing, marami kasi nanunood sa atin. Ka ano ba tong batch by batch na to? Pa paano to? Eh, hindi, okay na. Ganito lang. Okay. Huwag ka na magtas ng kamay kasi solusyon na tayo rito eh. Ang sa akin kasi, pag tumaas ka, hahaba pang kwentuhan. Rule number one, i encash ninyo ang checker. Tama? i i e, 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 Ito. Tawag dito. I-redeposit nyo. So, pag re-redeposit to, bakit itanggapin? Kasi papalitan mo ng bagong check, eh, hindi mo pwedeng i-deposit yung check na tumalbog. Di ba? Encashment lang po, uh, Idol. Pwede po siyang tanggapin. Siguradong kasi... encashment yan. Sigurado ka? Ako, sinisiguro Apo, ka. Baka mapapahiya tayo rito. Encashment lang po siya, Idol. Kasi hindi naman po siya diniposit sa account nila. So, yung hawak po nilang check, eh, pwede po nila yun i-encash sa banko po. Eh, sinabi mo yan sa R, So So, encash nyo daw sa banko, okay? Huwag na kayo magtaas ng kamay. Itaas mo ang kamay, i-encash mo, okay? <laughs> kasi kung mamaya magdadagdag ka ng problema, mga man anak ng panibagong problema. So, pwede na to sa biyernes i-encash nila. Tama? i I-redeposit nila. papunta sila sa banko, para incash nila. Kahit na Apo, Apo, Apo. sinabing ano na to, uh, kahit na sinabing uh, eh, nag-bounce na to, pero puwede 'yan, Bernard. Kakausapin mo ang bangko mo. O, Apo, i-gawin Apo, Apo. So, e mo all points bulletin sa lahat ng bangko mo para naman 'wag na to. Kung ganun ang sinasabi mo, o oh, sige. Punta ka sa akin anytime this week. Bibigyan kita oh, ng pagkakataon, tutulong na ako sa iyo kung talagang binabalahura ka nitong Shopee. Eh. Kung totoo ang patunayan mo sa akin, sinungaling ang Shopee eh, at ayaw kang bayaran, ay eh, tutulungan kita. Bakit hindi? Oh, oh, Apo, diba? Salamat po. Pumilin Walang po ano man. man. Sige, sige, okay. Marami, marami, po ito, Idol. Maraming boxes po ito at ipipresent hey, ako po sa Sige, siya. kahit na dalhin mong abogado mo, tutulong pa kami rito sa inyo. Ito, community service ang ginagawa na. Hindi ako mapubliko. Pribado kami. Okay. Non-government organization kami. hindi kami gumagamit ng pondo ng gobyerno. Kung ang mga tanggapan ay medyo ng pamahalaan, medyo nagkukulang, eh oh. Mga senador. Maraming salamat. O oh, sige, Parami sige. Maraming salamat thank you. sa pagkakataon po. Salamat po. God bless po. Okay, sige, sige. Thank you. Kung kayo po'y nanunood, kami po'y nagsosolve ng problema. Hindi pa kami dito nag-grandstanding. At hindi ko po estilo manghambalos at magkastigo. Ang mahalaga po sa amin, sabihin lang po ang totoo. Dahil yung katotohanan, it's mahalaga po sa atin. So ngayon, nakikipag nakikipag... Ito muna, rule number one. A ayusin muna natin to Number one, kasi i-redeposit. Bigyan natin sila ng pagkakato na maaring kinapos ng pondo, maaaring sabihin natin, maaaring totoo. Na dinuga sila ng Shopee. Maaari lang. Hindi ko sinasabing totoo. posible pero pinakikinggan ko. So, bigyan natin ng pagkakataon. Pa, paano pag punantan ninyo, eh, nag-go. Pwede, totoo kong sina, sinabi niya. Pero hindi, mag-iimbestiga pa rin kami. Kasi baka may susunod ng mga cheque, eh. magtatalbog ulit. So, obligahin natin si Shopee. Ano ba talaga ang problema? Okay na sa inyo? Sige, sige, sige. Okay po. So, okay na. So, parang nakikita ko sa inyo, na. beer house. Eh. <laughs> Pero ikaw, okay ka kawawa ka na, mapambinyag sana, sabi mo? Yes, sir. Tuloy binyag niya sa Biyernes. Sige, matutuloy na yan. Oh, uh, tingnan <laughs> natin, uh, tawagan niyo agad ako sa Biyernes. Ha? So, Sige, pa, pagpunta mo sa Biyernes, <laughs> eh, parang punta kayo, i e, ingkas niyo. In At sabi niyo, may pondo naman. So, pagbigyan natin. Ha? Sige po, uh, sir. give him a chance. Baka kasi totoo. Kasi baka hindi nga talaga sa kalang problema. Di ba? Kung nahihirapan siya magbayad, ibig sabihin, hindi meron siyang pondo. Di ba? Alam mo kasi kung minsan yung mga yung mga Shopee, Laza, mga bastos yan. Eh. Alam namin yan. Pero mas lamang-lamang lang to ang shapi sa Lazada. Ang Lazada, walang lasa, bastos. Bakit tayo lang. Baka eh. marunig tayo. Ah. Okay. Abangan na lang po natin to. Okay. Action ang gagawin namin siya. Ha? Okay? okay? Ito po, nag-iisang pambansang sumbungan. Hindi pa mo tap, kami tapos. Shapi! Listen up! Listen good! Take care of this inaakusahan kayo. Gusto namin maparanigin yung panig. Tulong at serbisyo, may tatak, tatak, bitag. Tatak, bentulfo. Ito po ang hashtag, ipabitag mo. Susunod! Menor de edad na yaya ng apo ni Kapitan, inipuan. Nanay ng dalagita, humingi ng tulong sa bitag. Ang sumbong iimbestigahan at aaksyunan sa hashtag ipabitag mo. Nagbabalik po, ang isang pambansang sumbungan, hashtag ipapitag mo, minor edad na inaalagaan ng apo ni Kapitan Abay pinagsamantalahan, hinipuan. Nanay ng dalagita humingi ng tulong sa bitag. Hindi lang ilang beses hinaras at hinipuan ng isang kapitan sa Pandibulakan, ang isang dalagitang minor kaya naman ang magulang ng dalagita lumuwas pa ng mainira para lang humingi ng saklolo at gustong isumbong sa bitag detalya ng sumbong panorin. Ako po si Jose Alipong Kalmeren, nakatira po sa Santo Niño, Kaya po ay nagpunta ko rito na humingi po ng tulong kay Sir Ben Tolpo, na yung anak ko po ay minulisyan ni Abileno Santarita, na aming kapitan. Pinatawag niya po yung anak ko na magbantay ng apo niya at saka tumutulong sa catering nila sa kanilang negosyo. Noong ano po, kitsa 13 ng December, kanyang hinaras, hinipuan niya sa masilang bahagi ng kanyang katawan. Uh, masasabi ko lang ako sa ginawa ni Kapitan, eh, hindi pang tao eh. Nasayko ini kung hindi pang tao, doon sa aming um, pagkarelasyon namin magkukumpare, eh siya'y kumakandidat, ikinakampanya ko pa siya. At yung kapatid niya, ini pa nito, nung anak ko. At ba't nagawa niya sa amin yung gano'n? Kami kaya may kasalanan sa kanya at ginawa niya gano'n. Ang anak ko, kung gabi, sinasarubong ko sa kanya kung mo madiliwan dadaanan. Nagaalala ko sa daan, baka madisgrasya. Sa'yo pala, sa kanya madidisgrasya. Ngayon nga kami, anak ka isang babae at saka isang apo Kung mangyari sa iyo, ano ang gagawin mo? Ngayon, ang gusto ko lang sa iyo kapitan, bigyan siya ng arad. So ginawa niya ngayon. sa kanya, magkaroon ng aran yung kanyang ginawa. Ang sumbong, iimbestigahan at aaksyonan sa hashtag ipabitag mo. Una sa lahat, maging maingat po kami rito dahil sensitibo po yung sumbong at uh, maging balanse po tayo. Hindi po kami hukuman at hindi mo rin po kami kagawa kagawaran ng katarungan. Kami po yung pinagsusumbong at eh, nag-iimbestig at magiging maingat po. Dahil minor de edad, hindi eh, po kami nagtatanggap ng sumbong kapag hindi kasulad eh, kasama magulang, kasama po ang tatay at, uh, at yung nanay at kaya po pwede po, eh, po natin ilagay yung dalagita na 14 anyos. Ngayon, ipapresenta po natin, ano, at medyo tatago natin ang kanilang pangalan at saka yung kanyang pagkakakilanlan kasi minor deidad. Uh, yung nanay at tatay kasama. So, dito po. At si Josie na lang, Crispin. At si alias Maria na lang, 14 years old, nagrareklamo. So, magandang umaga sa inyo, tay na Okay? Alright. So, dito naman kasama ninyo. So, kayo muna. Um... Gusto ko maintindihan, kayo ba'y lumapit sa barangay at mayroon doon VAUCY, Violence Against Women and Children? Lumapit ba kayo sa barangay para ipaabot to? Anong sinabi ng VAUCY sa barangay? Eh, yung sekretarya lang pong binagbigay ng dikberya yung anak ko. Mm -hmm. Tapos binig, binalik sa amin. Dinala namin po sa munisipyo ng police station. Okay. Anong sinabi ng police station? eh, tinanggap po nila yung ano, tapos yung ano, yung papel na yon dinala po namin sa malolos po. Okay. Sige, tatanong ko lang, ano? Uh, ipinasok niya sa police, nag-imbestiga ng police, women and children, or nag sino, binigay niyo lang yung papel? Opo, binistiga niya to. Sino nag-imbestiga? Si, Dinyo, Jocelyn Dinyo po. Ano yon na police? Police station po. Mm -hmm. police. Anong sinabi sa inyo? Ang sabi niya po, eh, dalhin po namin sa, sa Malolos. Malolos? Eh, opo. Tapos nanong po, po yung anak ko doon. Ang sabi po doon, eh, iintay lang po kami. Dahil po, dagan-dagan po yung papel na asikasuhin nila. Mm -hmm. So, ano sinasabi mo rito? Parang ganun lang? Um, mm -hmm. Sige. Uh, sensitibo ano? Huwag na natin pag-usapan. So, yung anak mo nagtatrabaho kay Kapitan, yun ba? extra-extra eh, lang po yun. Kasi anong, anong ibig sabihin ng extra-extra? Yung extra? tawag, tinatawagan lang po siya kasi talagang siya ay nag-aral. Mm -hmm. Pag wala siyang pasok sa Badulingo, okay. sinusundo po yun dun sa bahay. Sinong Yung si Kapitan Abileno Santarita. Ah. So, sinusundo siya para anong maalagaan yung apo nila. Ah, okay. Parang babysitter. Opo. At mm -hmm. saka yung nag-cater po yun. Okay. K sa catering. Sa sa catering. Mm -hmm. Anong, okay, sige. Uh, dahil anak uh, mo, kayo naman pa, anong gusto niyo sabihin, tayo? Eh, masasabi ko lang din, magkaroon siya na ng Mag kangay siya ng karapatan na para siya mga lang sa kanyang panunungkulan na yun Okay, so yung ganito na lang muna, mag-iimbestiga. Huwag muna yun doon sa arapatan kasi tayo mag-iimbestiga. At uh, ko lang kung ginaayos na ba kayo. So, okay, bago ang lahat. Ano? So, uh, so, lumapit na kayo sa parang police investigator. Yung police investigator, taga Bausi ba yun? Women so, women's children. Um, the women's and children. Sige. Sa kabilang linya, si uh, Police Chief Master Sergeant Jocelyn Dino, Uh, Police Chief Master Sergeant Dino, magandang umaga sa iyo, ma'am. Ah, uh, magandang umaga po, sir. Okay, ma'am. Kami po ilalapit lamang. Alam mo ko sa sensitibo po ito, ma'am. Ano? ano pong nangyari po, ma'am, na inilapit po sa inyo itong, ito daw, ay eh, pagmumulestya raw ng kanilang anak, na uh, kapitan. At ito ba'y nilapit po sa inyo? Nag-imbestiga na po ba kayo? Kaya gusto ko lang po malaman muna bago kami po, uh, dahil nilapitan lang at tinitingnan ko po yung tamang proseso. So, ano pong nagawa rin niyo, ma'am, dito? Balit, sir, uh, noong uh, December uh, 27, sir, mm -hmm. uh, pumunta sa amin ng complainant. Mm -hmm. At uh, di mo nga po ay, ay minuleste ng mm -hmm. isang complainant sa kanilang barangay. At uh, nung malaman po namin yon ginawa uh, na po agad namin siya ng uh, statement. At pagkatapos po, ang uh, isinampa po agad yung reklamo uh, sa Fiskalya. Sa Fiskalya. Oh. Um, <clears throat> so, gusto niyo sabihin na ah, sa Fiskalya na to? Opo, sir. So, alam ho ba ng pamilya? Dahil ako po yung nagtatanong lamang kung ano pong situations. Ano? Ay, ayoko po kasi na medyo nakakasagabal. Eh? Ah. Gusto ko lang makita yung proseso. So, Um, nung nag-imbestiga po kayo, ay, uh, yung mga humawak po, kayo ba nasa Women's Desk or Women's and Children's Division? Yes, sir. Mm -hmm. So, sa nakikita niyo lang po sa akin, ay ko pong pag usapan So, nakikita niyo po, yung sa sumbong ho ng mga magulang, kayo po mismo nag-imbestiga? Yes, sir. Anong nakikita niyo po? May uh, tubay talagang seryoso or something to pagdududahan niyo dahil kayo po'y polis, kayo po'y may karapatan pagdating sa mga investigation. Kami po'y nasa forest State, tinitingnan po namin yung proseso kung ginagawa po ba at kung anong mangyari na para medyo kami makikipag, uh, siguro, makikipagtulungan sa bagay na makakaya po namin wala po kaming panghihimasok, particular sa mga itong klaseng uh, sumbong. Kami po'y parang community service ang ginagawa namin. So, ma'am, ano nakita niyo? Bali sir, di, doon po sa statement ng bata, ilan eh, hmm. po ang pinagbasihan ko na totoo naman po yung uh, kanyang uh, aligasyon na okay. doon sa inireklamo. Okay. Ma'am, kung totoo ang aligasyon, hindi niyo ba pinatawag yung, uh, at least man lang, marinig yung suspect na especially kung ito ay sinasabi na barangay official, eh, barangay captain, ama po siya ng barangay, Medyo ako? hindi po ako siguro para sa akin na ah, palaisipan kung siya po ba'y inanyayahan para maimbestigahan. Hindi na sir, kasi bawal po sa amin yun na magkaroon ng settlement sa pag pagitan ng dalawa. ma'am, oh, ma'am, ma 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 when I say I'm not here for settlement, you have a suspect here, supposedly, uh, para makuha nyo ng salaysay na or ipafile nyo lang derecho. Para sa akin, ay yung bubay proseso kapag inarareklamo po ng isang opisyal ng barangay uh -huh. sa pamumulestya hindi na po ba mahuhulanan siya ng kanyang statement man lang whether he refused to say or something like that. Na para makita po kaysa naman ay eh, mag-file or inimbitahan po po siya, ma'am. Kasi hindi, hindi po, ba ma'am, kalimbawa, hindi ba the usual man kapag itoy eh, ay at itinuro po, let's say wala pang 24 hours hindi ba, hinuhuli na lang yung suspect pag menor Na walang walang piyansa pagkaintindi ko. Kapag panghahalay po, tama? Tapos Ako. itinuro mismo siya. Dito po Ako. sa parting to, uh, i-finile nyo lang po. Parang filing, direct filing. So, Ganito, sir. Yes, ma'am. Ganito, sir. Yes, Kasi yes, po, nangyari po yung insidente uh, incidente noong December 13 pa po. Yes, ma'am. Opo. Nung sila ay magpunta naman dito sa police station ng um, pande, December 27 po. Okay. Ah, uh, kami po ay walang karapatan na hulihin yung uh, hindi, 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 hindi hindi naman uh, po ma'am. Ano na ano, ano, siya yung hulihin dahil uh, past the prescriptive period na sinasabi niyo na intindihan ko po. Ang ibig sabihin, na anyayahan po ba para pagtanungan or, or bilang hindi na, sir. Hindi, hindi na. po. Okay. Hindi na sir. So okay. So dito sa partin po ma'am, ay eh, basta't final niyo lang sa kaso, yung kaso diretso sa piskalya. Yes sir. Mm -hmm. So, nasa fiscal yun na to? Opo, sir. Okay. So, in other words, mag-aantay na lang sila? Yes, sir. Yes, sir. Mm -hmm. Kung ako po'y magtatanong, um, doon sa mga statement po, doon sa mga pangyayari, eh uh, ito ba'y continuing, ma'am? Ma ba, ginawang isang isang beses lang or uh, para may pattern ba? Gusto ko lang maintindihan kung ito ba'y ginawa nung umano'y respondent na yung pang uh, pananamantala. Eh, pananamantala or pamumolestya ba or harassment, sexual harassment. Sabihin natin, sexual harassment. Eh, sa inyo nakikita, sexual harassment ba pamumolestya or anything na medyo nakita nyo na worth na imbestigahan? Kasi eh, ang bata po ay protektado ng Estado, hindi po ba? Opo, sir. Okay. Nag-recommend po ba kayo na bata na parang ilapit asa sa, ano, sa DSWD? Parang social worker pumasok? Pwede siya. Opo, sir. Hindi ba dapat makikipagtulungan kayo sa DSWD? Estado po yan. Para medyo eh, may, either may psychological trauma po ang bata. Kaya kinakailangan po yung estado natin dyan ay DSWD para sa mga bata. Dahil ang mga bata, protektado ng ating uh, estado, batas. Tama? Yes, sir. Yes. I find it hard na parang ma'am na hindi niyo po binigyan sila ng referral. Ta parang pass the ball lang kayo. Pagka file sa inyo, hindi niyo na sinuri at pagkatapos binigyan man lang ng referral para tumawag ng DSWD. Kung kinakailangan ko may psychological impact doon sa bata, yung panghahalay or I'm sorry, pang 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 molestya sexual harassment kasi naiasiwa po yung bata eh. Di ba? Di ba dapat ma'am, you will be working with the DSWD? Yes, sir. Yes, sir. Hindi ba dapat, ma'am, kung meron kayong, uh, no, yung women and children ninyo would be protective more doon sa sinasabing welfare, kapakanan ng bata, at estado ng bata, at karapatan ng bata? Yes, sir. Ginawa niyo po ba, ma ma'am? Yes, sir. Well, kung ginawa niyo po, ma'am, hindi na nirefer niyo po ba sa DSWD? Yes, sir. So, na, nakaabot na po si DSWD to? May bumisita ba ng DSWD? Yes, sir pumunta po kami doon sa DSWD po. Okay, kami mo mong mag-ina. Kayo mag-ina. Okay. So, nung kayo pumunta sa DSWD sa mag-ina, sinabi ninyo, anong ginawa ng DSWD social eh, worker? Sabi po sa amin, eh, mag intay, -intay na lang po daw ng summon na darating. mag intay na ng summon? Baka oh. tamad yun mga taga DSWD. Hindi ko po alam sa kanila. Mm -hmm. Mukhang tinitingnan ko na, may, may, may mga tamaritis dito. Ah. Mm -hmm. Okay. Ma'am, uh, hindi niyo ba sinamahan, ma'am, or any investigator natin na parang merong social worker dito po sa sexual harassment ginawa po sa edad? Hindi, sir. Kasi meron ako, sir, may entenong Merong ano, ma'am? Hindi ko na, sir, sir. Hindi niyo masamahan? Yeah. Hindi Tingin nasamahan. niyo ba, ma'am, serious tong harassment, na sexual harassment sa bata? Yes, sir. So kung serious, serious to, anong ginawa niyo? Pinailo lang sa piskalya? Nothing more, nothing less? And then, all of a sudden, eh, matatabunan na, na doon sa mga hanggang eventually, babaliwala. Do you find this serious, ma'am? Or something na trabaho lang to for compliance? Sir, pagka sir kasi sinampanan namin sa piskalya, hindi na namin sir kasi kontrolado kung kailan bababa yung sumon. Hindi, hindi naman mambababan bababa ang sumon. Yung pong tulong po pagkatapos po niya, hindi ba dapat titingnan yung estado ng bata, kapakanan ng bata? Hindi, hindi, ah. huwag natin tingnan yung karapatan ng proseso. Yung estado at kapakanan ng bata na, na molestya. Ah. Yan lang pong gusto kong sabihin. Kung ginawa niyo okay. po ba o nagkulang po kayo. Ako po ay with due respect. Ako ay gumagalang po sa mga alagad ng batas. Tinitingnan ko lang po para ito po sa mga susunod na pag kami po ay tumatanggap ng mga, hindi po kami yung ordinary mga eh, nage nag e -ere, -ere ano? community service po kami. Kami po ay nasa Fort Estate. Ang trabaho po ng media, tinitingnan po kung anong pagkukulang ng mga, ng mga apat na haligi po ng ating uh, bansa. Ang apat na haligi, hudikatura, lehislatura, ehekutibo. Kami po sa media matataeng at tinitingnan namin kung ano ba yung kahinaan o medyo may problema na para maintindihan na hindi na mauulit kasi ganoon po importante pag ang media po natutulog-tulog sa pansitan hindi po malalaman kasi yan po magiging uh, sa bureaucracy. Ako po sa Bitag, kami po, anti-bureaucracy po kami. At gusto po namin gawin yung tamang proseso. At kung kinakailan may pagkukulan dito, kaya nandiyan yung mga madadaldal sa Senado, kasi kung kulang ang batas at kung kulang ang proseso, patitibayin. Ako po nag-iimbestiga para maipasa doon sa mga magagiting. Kongreso man o Senado para madagdagan kung kulang pa pagdating sa proseso. Yan po ang dahilan kung bakit kami po dito interesado bilang isang investigador matatayangan ng taong bayan. So mahalaga po ang trabaho namin. Hindi namin kayo inimbestigahan. Tinatanong lang po namin ang proseso kung kayo'y compliance ba? Kinocomply nyo lang or Pass the ball lang. Ayun ang gusto ko maintindihan, ma'am. So, sa palagay mo pa kaya, ma'am, too late na para ito'y alalayan ng bata kasi may pagganito. Although, um, gusto ko lang makita, proseso lang pong tinatanong ko. Anyway, ma'am, so nat natapos nyo na, sabi nyo, antayin nyo ng piskal, ya? So, I'll end it there. Maraming salamat po, ma'am, sa inyo. Thank you, sir. Thank you, sir. Ay, eh. Wala naman. Putres. <laughs> Tamad. Si Attorney John Reed Doctor, Municipal Legal Officer ng Pandibulakan. Magandang umaga po, Attorney Doctor. Hello, Sir Ben. Magandang umaga po. Attorney, ako po ilalapit lamang sa inyo. Alam ko naman po kayo legal and at the same time, ito pong kaso na to uh, bilang sa Pandibulakan. I, I know been... Uh, I don't know kung may alam po kayo rito. Ano po matutulong ninyo sa nakikita nyo kung nakikinig po kayo kanina sa amin. Kami po ay nag... Uh, Tinitinglam lang po na yung proseso kung ano matutulong, ano maambag po ninyo sa, sa parting to. Uh, Opo, Sir Ben, magandang umaga po ano, at sa inyong mga tagapakinig. Yes, ito yes, sir. po yung unang pagkakataon, narinig po namin yung incidenting ito, yung pending pong kasong ito, kaninang umaga lamang po, nung mawag yes, umawag po ang inyong itap sa Yes, yes, sir. Apo, uh, ngayon po, uh, sinubukan po rin namin tawagan ang kapitan ng barangay Santo Ninyo upang mm -hmm. yung kanyang statement regarding dito mm -hmm. at napag-alaman po namin ayon sa kanya ay nakapending daw po ito sa Piskalya. Okay. At ang reklamo daw po ayon sa kanya ay natanggap niya lamang noong January 24. Mm -hmm. January 24. At si Ben ay kinagot na daw po ito ng kanyang abogado mm -hmm. kaya antay niya na lamang daw po ng resulta ng kasong ito. Sa kabilang banda naman po Sir Ben, sa LGU of Pandy, bukas po ang aming opisina upang matulungan po ang nagrereklamo. Mm -hmm. Pero at makakaasap po kayo na magiging patas ang magiging investigasyon imb dito po sa LGU. Okay sir. Kaya po kami pumasok. Sinasabi niya po ano, ang sinabi po okay. ng uh, kapitan, napagalaman niya lang po noong January 24, yung uh, isinampang kaso sa kanya na punta sa Piskal. Sir, yung pong napunta sa piskal, eh, hindi po ba, sir, criminal po yun kung mapapatunayan, di ba? Sa hukuman yun, tama? A po sir, Ben. Tama po kayo. Alright, so, wag na natin pag-uusapan yung sinasabing sexual harassment pang kriminal. O pag usapan natin administratibo bilang kapitan, bilang ama ng ah. barangay, ibang usapan naman yun. You have the right to investigate while at the same time, meron pong karapatan mag imbestiga kung may criminal offense base doon sa sinasabing pong sa bata. Di ba po, sir, magkahiwalay ang administrative sa si criminal? Tawag po kayo yan sir Ben. Well, uh, Magkaiwalay po ang kasong okay. administratibo at okay. ang kasong kriminal. So lumalabas po sir, parang gusto sabihin ni Kapitan dahil pumasok na sa sa kriminal, ibig niya sabihin libre na siya sa administratibo na hindi na pwede mag-investig ang lokal na pamahalan. Sa ilalim siya ng DILG at sa ilalim ng DILG okay. meron sinasabi diyan, uh, Barangay Affairs Under secretary, Pero bago ba mo ay pwede na po siyang investigahan ng sinasabing uh, konseho ng uh, inyong munisipyo sa pamamagitan ng mayor o no, pakikinggan yan para marinig ang kanyang panig at dito po, eh, hindi po dapat hadlang na kayo po mag-imbestiga sa bagay na to. Pag administ administratibo, dahil iba po yung sa hukuman, iba po yung karapat dapat po ba siya sa kanyang ginawa. Kasi dalawa po, administrative criminal. Hindi po ba sir, pag nag-imbestiga rito, administrative case, panlalabis, pang-aabuso ng kanyang kapangyarihan, ikinakailan, trustworthy siya, pagkakatiwalaan, hindi po siya yung sinasabing eh, basta na lang eh, kay ceremonialbihan pagkatapos yung yung pagkatao at yung sinasabing morality ng isang tao importante po yan eh, ng isang isang opisyales ng isang uh, barangay kasi ilalim ng DILG na ilalim ng ano ng uh, munisipyo Opo uh, sir Ben, tama po kayo. No? Magkaiba po yung kasong kriminal mm -hmm. na na po sa Piskalya at yes, ang pinag-usapan po natin kasong administratibo. Mm -hmm. Yes sir. Uh, dahil ito po ay ang unang beses, ang uh, unang pagkakataon na narinig po namin, maaari mm -hmm. po namin i-assist ang nagre-reklamo. Mm -hmm. Dahil ang anumang pong sumbong laban sa isang halal na pinuno ng barangay ay dapat po iniahin po yan sa kainuukulang sangguniang bayan. Ayoo. Yun pong aking gustong sabihin sir. sir ako po ay nasisiyahan at nakikita ko po yung proseso. Alam niyo sir, marami po sa atin sa lokal sa mga hinalal at eh, yun naman ay eh, na-appoint sa public office, public offices, public trust. Marami pong nakakaalam sa kanilang trabaho. Ang tanong, ano ang kanilang ginagawa sa kanilang nalalaman sa kanilang trabaho? At doon sa paggagawa ng kanilang nalalaman at ginawa doon sa dapat nilang gawin eh yung yung bandang dulo, yung kinahinatnan. Kasi kung hanggang nalalaman, kaya ako sir, gusto ko pong makita na you will walk your talk, you're not only telling me what it is, you're now gonna have to do something about it. Nasa legal po kayo at naintindihan ko po, hindi po tayo maghihimasok sa hukuman. Iba po yung criminal aspeto, administratibo pong pinag-uusapan natin dito. So baka kasi isipin ni Kapitan, baka kasi gusto niyang manggulang, nagawa niyang nagulangan yung bata, eh dito sa panggugulang niya, mas magulang ako sa kanya. Pagdating doon sa mga taong medyo binibitag po namin, hindi kami pwede magulangan. Ang point namin, sir, hindi po siya pwedeng makaligtas kung yung pong sa kriminal aspeto, bahala na po ang piskal sa mga meritong makikita nila. Subalit, dito po sa sinasabing administratibo, ang kanyang pagiging barangay chairman, eh dapat masuri po talaga ng sanggunian at siguro, maimbestigahan nyo rin, sir, at mapakinggan po mga magulang kung ano po yung estado ng bata. Baka may maambag po kayo, anong estado ng bata, anong kalagayan ng bata, let alone yung karapatan ng bata na protektaro yung estado. Ang gusto ko makita, ano pang servisyo ang igugugol ng munisipyo sa inyo, sa pamamagin nyo, baka kasi may, may maambag po kaya kaya po kami tumawag sa inyo, sir, attorney. Sige, sige po, sir Ben, dalawang bagay po, ano, Una, yung sa usapin sa posibleng kasong administratibo. Pagtulungan po natin sir Ben ano na may formalize yung sumbong ng nagsusumbong po sa inyo mm -hmm. Nasa sa gayon tumakbo po yung pagdidinig at pagimbestigahan dito sa tanggulan ng bayan. Mm -hmm. Pangalawa naman po mm -hmm. para sa ikabubuti rin po at eh, matulungan po natin yung allegedly uh, victim ang bata minor de edad pagbibigay po kami ng social welfare assistance para mabigyan po ng intervention, proper intervention, sa tulong po ng tamang ahensya ng gobyerno. Mm -hmm. Sir, yung ginawa niyo po, sir, ay sinagot niyo na po yung mga bagay na gusto po namin malaman at uh, malaking bagay po yung uh, pagsasalita niyo po at natututo po si Juan de la Cruz sa proseso at nagbukas din ng isipan parang primisan po namin ang problema na without talking specific doon sa ng nangyari sa proseso, marami po ay nag- Natulungan sa pamamagitan ng educational, informational po ang sinabi niyo kung pag-uusapan ay proseso. Nagpapasalamat po kami, Atty. doktor sa Maraming salamat po po sir. Kaisan niyo po kami sa pag-resolvan itong kasong ito po. Okay. Sige. A as Asahan niyo po na sasamahan po namin itong uh, pamilya para bahala na po kayo sa inyong tanggapan, i-refer niyo na po siguro. I expect po na dahil alam niyo po, dahil kayo e bugado, eh baka po ma ma-navigate natin sa tamang proseso at sa tamang uh, well kahihinatnan doon sa administratibo lang pinag-uusapan natin sir Iiwan uh, iwan na po natin yung criminal case okay sir sige po sir Ben maraming salamat po all right sige ganito na lang if you notice na hindi ko masyado sa tinatanong pero katabi mo siya kasi ayo kong sabihin ng ayaw um, ayo kong sabihin ng um, yung kung sino naman mga eksperto dalubhasa na parang nakikialam kami, nag-iimbestiga kami. Sinubukan tawagan ng bitag staff ang inarareklamong kapitan ay kay Kapitan Abelino Santa Rita ay hindi na siya magsasalita at hindi magpapaliwanag ng panig dahil nagsampan ang kasong komplainat Ipaubayan niya sa korte. Makinig ka, Kapitan. Wala kaming pakialam sa korte dahil sa korte, criminal yon So iba yung criminal na ginawa mo, dikdik -dik mo sa yung mat matandang kokote, Baka supot pa yung kokote mo, tutuloyin kita ng tamang estilo na pagdating dito. Kati tuturuan kita, ang sinasabi mo, hindi ka magpapaliwanag, hindi natin pag-uusapan yung kaso mo kung nasa piskalya. Ang gusto namin makita rito, papasok ng sanggunian ng, ng uh, sinasabing bayan sa munisipyo para maumpisa yung sinasabing proseso, maimbestigahan ka. At pag-iimbestiga sa iyo kung anong nakikita nila para itaas doon sa DILG. Barangay Affairs, kung ika'y masususpinde. Yun ang ibig sabihin. Administratibo, pagganap mo ng tungkulin mo bilang isang public servant. So hindi doon sa sinasabing ginawa mo doon pang paglalapastangan sa bata, criminal yon, e eh, sa piskal. So hindi natin pag-uusapan. Pero pwede natin pag usapan sa administratibo o basihan. So hindi, nanay, sabihin mo sa akin. Kung nakikinig ka, gusto mo palang umiwas, Hindi <laughs> ganito pala, mas, mas wais ka pala. Gusto mong maka, makalamang sa estilo. Pag binigyan ka namin ng karapatan, po pwede kung ayaw magsalita. Pero, di ba natin, Kapitan, sa korte, hindi kami makikialam. Sa administratibo, yung tatrabaho mo, baka masususpindi ka rito. O, ang gusto ng tatay, mabigyan ka ng leksyon, masususpindi ka pag napatunayan dyan sa sanggunian. Diyan sa pan uh, pang, uh, pang uh, ito uh, sa munisipyo, sa council, kung makikita sila may probable cause at maraming nakita base doon sa sinasabing testigo ng bata, na uh, testimonyo ng bata. So, yung bang gusto mo tay? Na gusto mo masuri? oh, sige, importante dalhin nyo kasi hindi na ako magsasalita pagdating sa aspetong kriminal kasi isinampan na. Huwag natin pag-usapan doon. Ano? So dito na lang, para naman sa ganun, habang dinidinig ang kaso, sakaling tumakbo, may masusispindi siya. Kung mapapatunayan. Nay, ano ba ang dahilan? Ikaw nang ang kausapin ko dahil ikaw, ano? Nay? Ano bang, ano bang sinasabi siya ng anak mo? Ikaw ang kinakausap ko, hindi ko siya kinakausap. Kasi Ay, po... Ibigay mo yung mic doon sa kanya. O sige, sige. Mayroon ano? Yun. O sige. Ano? Nagsum... -sumb anong sumbong <laughs> ng anak mo? Sige, ikaw nang pakausapin ko. Hindi ko siya kakausapin ng minor de Sige. So, sa pangangalaga mo siya. Pero pinipresent ko tinatago akong pagkakilanlan. Kung nanonood sa ating DSWD, hindi ko siya pinasasalita. Noong... Dahil ikaw, minor de edad siya. So sa iyo ako makipag-usap. Ano ang sinabi sa iyo ng anak mo, base sa sumbong ng uh, ng uh, anak mo? Noong 16 po, noong mga banda alas 8 nga sana, siguro ng ano yung oras, Il... mm -hmm. gabi po. Okay. Umiiyak po yung anak ko mm -hmm. na Bakit? nanay, umuwi ka na kasi wala po ako doon sa amin. Bakit naman? Ano ba nangyari sa iyo na? Sabi ko gano'n. Nanay, si Kuya Billy, hinipuan po ako. Nang mm -hmm. Ang Pizza Tracy po, inipuan din po ako. Mga ilang ulit-ulit po siyang naghihipo sa akin. Dahil po nagbabantay, nagbantay po ako ng apo niya. Nang 16 po, grabe na po siya kasi Talagang siya talagang iyang, kanyang talagang papasukin niya talaga yung ano ng ari ng anak ko kasi hinipuan niya po sa ari ng anak ko. Sige, eh. sige, sige. Okay. Sensitibo na e yan. ang ginawa ko po, and, hindi naman ako basta-bastang makauwi po, Ma, sir, mm -hmm. dahil nasa Mindanao po ako. Sabi, tinawagan ko naman yung police station ng pamangkin ng asawa ko. Oh, ang sabi niya, ba? tita, sabi niya, tita. Ano gagawin natin? Pupunta ba kami sa inyo? Kasi si Tito Impi mo hindi po alam. Kasi ang itong asawa ko po ay kung magsumbong po ako dahil lalaki to, susugurin niya po si hmm. Abileno Santarita. Okay, na okay. iba na yung sinasabi Opo, mo. Tinatanong ko lang kasi kwento na yan. Opo. Hindi kita pinaputol kasi siya ang issue hindi ikaw at Opo. hindi yung mister mo magwawala. Balik tayo. Ilang beses siya pinagsamantalahan? Noong Pizza 13, apat okay. na bisis po. No? Okay, Pizza 13. Opo. So, Kapitan, makikinig ka, pang-administratibo to. Pizza 13. Opo. Ilang beses siya pinagsamantahan? Apat na bisis po, sabi ng anak apat ko. Apat na beses. Tandaan mo, ikaw, andyan lang sa tabi mong anak mo, pero ayaw ko siyang kausapin. Opo. Na minor de edad eh. siya ng estado. So, nakikipag-uusap ako sa iyo. At 13 ng Desyembre, apat na beses siya. Opo. Uh, Inulit po ulit apat ng... Apat na beses ng ano? Hindi po an. Sama um, sa ilang bahagi. Sama sa ilang bahagi. At sinundan to, bumalik ulit siya. Nang 16. 16 ng Desembre. Alam ng anong nangyari? Hinipuan pa rin po. Hinipuan pa rin siya. Pareho Opo. na rin. Opo. Mm -hmm. Nasundan ulit. Hindi na po kasi Opo. hindi ko na po. Okay. So anong ginawa nung uh, 16 na parang e, sinabi mo, pilit na ipasok? Ang ginawa niya, tumayo po yon. Tapos... Sinong tumayo? yung anak ko. O, yung kasi anak mo. nasa kalong ng ni Kapitan eh. Kalong niya. So, sabi niya, pinaupo kuya, po sa, sandali. opo, pinaupo sa... Dito sa... Oh. Tapos po, sabi niya, kuya, nagpakawa yung anak ko. Ayaw ko. Sabi niya, uwi na ako, inaantok na po ako. Mm Hindi -hmm. eh, siguro. Yan ang sinasabi ng opo. anak mo, ha? Opo. Mm -hmm. Okay. Tapos po, so, So, sandali muna. So, Pinaupo siya sa lap, tama? Ano ginawa niya sa lap? Inipupuan niya po. Sa bahaging mm -hmm. uh -huh. dito okay, baging... sa Maselan. Opo. Ang sinabi mo kanina pilit na ipasok. Yung yung kamay niya. Ah, daliri. Mm -hmm. Gusto niya. So eh, hindi hindi naman na inaipilit ipasok. Oh, hindi okay. Naman Sige, okay. Ako 'yung magiging desente dahil krim, itong part to, i kwento mo yan. Ako 'yung magiging descriptive, ibig sabihin sinasabi mo lang at inuulit ko lang. So, pinipilit niyang ipasok ang kanyang daliri. Opo. Kasi kung napasok niyon may, may kaso niyo. Opo. So, hindi naman napasok si daliri. Ay, hindi deto. naman. Okay. Pumalag yung anak mo, umalis opo, na. Pumalag. Doon talaga, namimilit na siya ipasok yung kanyang daliri. Mm -hmm. So, umalis ng anak mo. Umalis. At doon, pinatigil mo na. Ito, opo. Pinigil okay, doon opo. lang tayo. No? ayoko na kasi sa, nasa TV tayo at saka ayoko ko siyang pasalitain. Opo. Alright. Okay. Ikaw opo. lang ang kinakausap ko. At dito sa parting to, kung ano sinabi mo sa akin, total uh, tinago naman ng pagkakilanlan, gusto ko maging detalye yung sinasabi nating uh, pag-iimbestiga sa tulong ni attorney uh, eh, yung si attorney hindi si at yung uh, asong unang attorney oh uh, uh, si doktor uh, attorney doktor na para marinig kayo at pagkatapos dating mag-iimbestiga sila kung so if this warrants the intervention ng sinasabing uh, sanggunian na kung nga ba'y po pwede itong gawin. Po pwedeng makita as basihan ng, ng kanyang paggagampanap ng trabaho. Although wala, wala sa, sa bahay niya to wala sa barangay ano. sa bahay sa, nila po. Sa bahay nila. Okay. Bahala na siguro si Attorney Dr. dyan sa Pandibulacan. Okay? Opo. Sige po. So ngayon, nai-airin natin. Huwag na natin dagdagan pa. Salamat sa pagtiwala niyo sa amin pero ginagawa namin yung tamang proseso. Naging maingat kami at pati doon sa sinasabing pananalita na hindi na namin kasi nasa TV tayo eh, Ha? all right So, usap tayo sa baba para makatulong kami sa inyo, samahan, para total yung kasong kriminal nasa piskal, nasa hukuman yan. And then, yung kasong administratibo, kung lulusot man siya sa, ano, sa hukom, eh, iba naman yung administratibo. Yung kanyang kinikilos at kanyang pagganap ng trabaho niya. Na although sa pamamahay niya, eh, may pues, may ano pa rin siya, katungkulan pa rin bilang ama ng barangay. Opesyal pa siya ng barangay. Eh, baka kasi masuspende siya pag may nakita ang munisipyo, sanggunian, doon kayo magpapaliwanag. Alright? tandaan mo, hindi ko siya pinasasalita. Ikaw lang. At is tatay. Ganito po kami. Ang trabaho po namin ay the fourth estate. Linawin po natin ano bang fourth estate? Ang media. Ang unang haligi po ay hudikatura. Sila po ay may hawak na mga saligang batas at mga batas na ginawa mula sa legislatura, senado at kongreso. Kaya na napupunan ng batas. Kuminsang pagkulang, ina-edit legislation. Yun hamang sa ehekutibo po, sila po yung mga departamento nilalapitan. Sila rin po dapat nagpa-public service eh. Na marinig yung mga hinaing tao para, para makita. Eh paano kung media kami? Ba't kami pinupuntahan? Tiwala po, nag-iimbestiga kami. Tinitingnan namin kung ginagawa bang tamang proses, yung kahinaan ng ehekutibo, kahinaan ng legislatura. Or kung meron pong may problema rin sa hudikatura, kaya po namin magsalita dahil yung puntong kulin po namin. Yan pong say-say kung bakit po may media, tulad po na may nag-iisang pambansang sumbungan, higit sa sumbungan, nag-iimbestiga po kami. Pinagkakaubaya po, pinagkakaloob po namin yung karapatan na marinig ng mga inarareklamo. Kung ayaw nila, wala kaming pakialam. Binibigyan po namin sila ng uh, due process, marinig. And at the same time, pasalitain. Eh, kung ayaw, wala rin po kaming pakialam. Kaya umaaksyon po kami sa tamang kahinat na, na solusyon dahil lagi iisa lang po ang pambansang sumbungan. Pag tinignan niya pong tulong, serbisyo, may tatak. Tatak. Bitag! Ako po si Ben. Bitag. Tulfo. Ito po. Tatak. Hashtag. Ipabitag mo.